Dimse, anak kita. Huh? Apo, ngungo ka rin? Dimse, ngungo rin ako. Swerte nga talaga. Pinagpapala ko naman. Yang tis, sa tembak. Siguro madi na nakakumar grabe. Isupay kurang tal daw nata, nung madina kayo no. Amuyo, whiskey don't lie, no tumama. Sa bagay nidim sintupeng abulol. Ito mama jar, diretso sa una. Ursi ka mag-iar, nung mabartag ka, concert ka pa Dimpay pasubrat ka, Mike. Huh? Talaga kasta ulaw nga road. Timade, ajag sapol tirire, no mabartek. Mangibabain, no kasjay. Ustot ako ng baak. O, may tidakis ti pinaginom ti arak. Basta madim nga, palpalalwan. Gijay ka, isisiguro, kay na ka na maylaw. Ay na dimsay, rokas na ni baak. Nasamit tingiwat na ito, nababae ti katungtong na. Nasambit nga, bagbaga mapay asukar. Madi mo pamirinda, nagpapatrabaho, mabisina ko. Ata, sa paglengam, o pinatrabaho, mabisingkan. Wesak, mabisinak. Madak pa'y namigat nga main. Agtakabsutag trabaho nung mabisinak, madigumana to utak ko. Naku na, kita mo utak mo ya. Agda, amuyaw, nagbabasa Apa, idagbabasa ka dim siya eh. Sikin ulo na kinanayon. Oh, talaga dimsay? Naglaing ka magayam ididim siya eh. Second to dalas ko nam katambulan. Pamay amit kinidim si JR, di ka lamaas yan. Makasaw ka mo, nakarkaro ka pa Supay Ana, agin istoryahan tayo latan, nagtrabaho tayo. Unman, nagtrabaho tilatan. Tayo palaglinong. Ayun gayam. Amo yun o manuti sahod tayo tayo. Hindi ka mo. Ska dimsay, ma'am. Diyak mo lang mo. Ukisti sa bayaw. Tilagawi doon. Bambanog ka lang ita. Di mo gayam amo. Ito. Nagmutalang ka talang takit din. Aginom tayo latan, dati maramid tayo. Tamang baak. May mayat pa Ay, ko mamaditag bibinigbigan ti bartik tayo. Sige, tayo. Taman. Trabaho tayo, di tayo malaga mamudi sa kaut tayo. Tunsay nga mga latiyarak ni. Nice. Oh, Alam mo mo, patagay-isa tayo. kasla ka lang napigsaw mo nung JR. Yeah, para gumatangon. Sige, paspasam. Nang mali mapupuna tulog baak. Diyan ka maulaw. Mum JR, nagbanglo aja bado nga nagatang ko. Kaya't mo gayam tinabanglo. Banglo ko maginatang mo. Tikasta ka JR, dati murmuryot mo. Joke lang, baak. Ha? Sigurado ato yun. Oh, ginom tayo. O JR, ang kapela mga ladarom. Hoy, baak. O dimse, shot mo, ta marugya na yun. Umpay mo basok sa kadanom. 40 piso na Kasi ni Pedro. Awan din na numanayin, sa gabal lang nga dyan. Apay ko rin nagpalakat ni danom kan ni GR. Apay nagpaalak ya. Iwan. Arta ni GR rin na Shot mo dimse, artan na eh. Wan. Da ka laman siya. Da. Kami lang mga na. Inutim mit pulutan na dimse, nagrawit ka mo eh. Kailangan ka to, tamadag sarwa. Nice. Ay, dimse, nung masobram te agpulutan, baka sarwa ka mo lang. Madibaak, kapag kong pulutan. Sa bagay baak. Madihalata. Partanyo shot, paano mo istoryayo.
Tagay mo jar. Yan. Kapoy kayo nga tumagay ah. Madi kayo sa nakakondisyon ah. Laki din ni bakang. Nilakit ni Dimsin niya. Sila napigsang uminom. Laki din ni JR rin. Pipig sa tama yung agawis ti trabaho. Madi yung magayam amo ti sweldo chay. Nyamot din. Aking tumo JR, awis na awis. Nalipata nga road nga dinamag. Ato'y tumig ngamin, awis nga awis, di magamsig sigurado. No. Pero ito tilasan na ito, tubay to, ramraman nan. What the dog doing? Sabing iniwat kon. Ano pa yung say, kasi tama ata sa umaw. Nasobra na nagpulutang bag. Kadalabas ak samag dito yan. Nakadala po sa kati, pulutan ko na. Talagang bak JR. Yay! Yay! Bak, pantay ako ni Dimsin sa round 1. Mabay manayin. Siya bahala bak. Basta sa rodan ta. Sige man lang yun. Taka. Yan, mapaspasamak kan niya ako. Yar, nakaindayon ni Dimsey. Tasigan. Bidi dulin ta ba Umpay ngay. Basta sa rodan na. Umpay nga rod. Sakbala. Abaw, anak ko talaga. Bak, nawag mo kayong bantim say. Sumbatan ta. Win, sige. Dimse, anak kita. Apo, ngungo ka rin. Dimse, ngungo rin ako. Bak, naglaing ka. Mamati si ka. Supaya. Anak baba ko, Apo. Dimse, anak nga kita. Yeah, anak ko, Apo. Mani. Yeah, anak ko talaga ako, Apo. Naglaing ka bak, napanunok mo ayay. Punda, sakpay. Kita naragsakan pa isuna. Supaya bak, teka ko doon. Sige, intan.
Hindi talaga tayo mulmulong na ating ang tao ya. Supay ah. Tagbanlaw pa ito iridors na bitin na. Uy,